Magandang araw mga boss. Ito kaya Carnival ano. Dinala ni Sir dito, ang problema naman ito. Noong unang bukas niya sa engine tapos nag aircon, malamig. Mga after 1 hour pawala-wala yung lamig. Minsan gagana yung aircon, minsan hindi. So dinala dito sa amin. Tinroubleshoot ko, tinik ko yung freon, yung wiring. Okay naman. So napansin ko yung temperature ni sir lagpas kalahati. Ito mga boss, para doon sa mga kasamahan ko namang gagawa, katulad ko namang gagawa na hindi pa nila alam yung ganito kung bakit patayas hindi ang aircon itong matagal na ginamit. Nauna i-monitor yung temperature, yung tubig, sa coolant, no? So chinik ko lahat, tinroubleshoot ko lahat. Ayos naman yung freon, yung kuryente, ayos naman. So pag binabasa yung harapan dito, binabasa, gumagana yung aircon, tapos mamaya namamatay na naman. Hindi po yun nag-high pressure ang aircon, kasi malamig yung system eh, hindi nag-high pressure, normal. Ang problema din mga boss, nag-overheat yung sasakyan. Pag papunta sa overheat yung sasakyan, kapag lagpas kalahati, ang napatay ng makina yung aircon. Papatayin niya yung aircon para hindi mahihirapan yung engine. So, ito. Yun ang problema ni sir, pawala-wala. Habang nanakbo sila, pawala-wala. Ito, tinignan ko, pinalamig ko muna yung engine, ano? Tinignan ko yung kulan. Ito, kulan tubig. Tuyo yung kulan niya. Tapos, hindi na tuyo, ano? Bawas ng konti, hindi ko alam kung bawas kasi totaling walang laman dito ibabaw. Tapos sabi ko kay sir kasi titingnan ko rin yung thermostat kasi baka sila yung thermostat hindi nagbubukas, kaya ganun, kaya hindi pumapasok yung tubig dito, yung pala wala ng tubig. So check din check upin ko rin yung thermostat mga boss, natanggalin ko din tapos para makita natin kung may tubig ba doon sa loob at working pa yung thermostat niya. 2 hours later. Ayun mga boss, nakabit na okay yung ano, no? Okay na yung thermostat niya. So nakita ko kasi yung thermostat buo eh, hindi sila yung thermostat. Nakita ko maliban sa walang tubig, ito takip niya. Yan, kinalawang. So hindi mo na maidiin kahit idiin mo ayaw kasi mayroon tong spring eh, wala na. Ayaw na magalaw yung dito. So yung takip ang may problema mga boss, grabe yung kalawang nya. So i-start muna natin tapos observe natin ulit yung engine. Ayun mga boss, ito yung sira nung Kia Carnival ni sir. Kaya nag-overheat. Hindi katulad nito. Ayan, gumagalaw to. Gumagalaw to, no? Ayan. So, yung sa kanya, yung luma niya, kahit anong gawin mo, ayaw na. Kinalawang, nag-stack up. Kaya wala ng tubig dito. Hindi humigop ng tubig sa reserve. Dahil sira na yung takip. So, ito. Chinik ko yung thermostat. Ayos naman. Dito tayo sa takip. Ito yung sira. Okay na to sir. Pinaklas ko yung thermostat eh. Okay na yan. So ito na yung Kia Carnival ano, naka-start na. So akala ko nung una compressor ng sira pero hindi pala. Akala ko din relay pero hindi pala. Ito pala pakip ng sira mga boss. Dahil hindi na wala ng tubig to. Hindi na nakakuha ng tubig sa reserve dahil nag-stack up na yung pakip, yung spring niya. Sobrang tagal. So ngayon, okay na lang. Palitan na natin. Malamig na sila, no? Check natin yung lamig. Ayos, malamig na mga boss. Sige, thank you.